Ano po ma'am, amounting to 35,000. 35,000. Babayadan ko. Opo, cash on delivery po ma'am. Pero wala po na yan. Surprise! Okay. Happy birthday! Dito tayo ma'am. Please. Katapos. Day of S na yan. Ayan, so andito na tayo. Puntahan na natin yung bahay ni ma'am. And magpapanggap tayo ngayon na isang delivery rider. Delivery rider. Okay, so tanongin natin siya. Tao po. Tao po. Dito po bahay ni ano po, ni Ma'am Josephine Parada po. Nasaan po si ma'am po? Sige po. Hello po, magandang hapon po. Sino po si Ma'am Josephine Parada po? Ma'am, courier service po. Ma'am, may delivery po kayo, ma'am. Opo, delivery po. Ano po yun, ma'am? Malaki po, ma'am, kaya hindi ko po madala dito. Nasa truck po namin. Ano po, ma'am, amounting to 35,000 po. 35,000. Babayadan ko. Opo, cash on delivery po. Ano nyo po, in-order nyo po ito, ma'am, from Lazada po? Opo, from Lazada po. And kami po, mga courier service, syempre, magdi-deliver lang naman po kami. And regardless kung ano pong laman, hindi po namin yan. No. 35,000. Appliances po. Malaki po. Appliances po, hindi ko po alam. Baka si Papa mo nagpaparang sa Facebook.
Kasi rin yan, no, kaya? In-order po February 28 po. Opo. Sa inyo po nakapangalan po, Zone 3, San Jose Milaor, Camsul po. Tama po. Josephine Parada, kayo po, tama po. O sa inyo po na. Pero wala akong order. Ano Ano gagawin po? Nandyan? Andyan po ngayon. 35 na cash Pinakamalak on ko sa'yo delivery po po. dapat. Ay, ako din po, hindi po ako nag-video. Kasi bilang delivery service po. Hindi ko po alam kung anong laman, to be exact, ano po. Kasi kami po, ano lang po namin is mag-deliver po. Yan po yung responsibility mag-deliver. And regardless kung ano pong laman, Ay, paano kung naanda naman walang po yan sa pambayad? Waybill. Wala akong bayad. Di, balik sa ano. I-RTS niyo po. Magkakaroon po tayo ma'am ng proseso, ano ma'am, para po ma-RTS niyo po ma'am. Pero sa ganyan po kasi ma'am na malaking halaga, mahirap po hindi Order RTS. na ako. Pag mag-order nga rin kung bago. Ako sa inyo po. Opo. Ano? Tingnan. Ganito lang gawin niyo po ma'am para at least ma-check po natin doon sa Waybill kung kayo po talaga yon. Tingnan po natin ano ma'am. Ikaw po. Ikaw po. Sige po, tingnan na lang po natin ma'am para at least maano po. Ano po? Tingnan mo na lang, manay. Baka ano. Baka scam nga ako yan. Ay, titingnan po natin. Tingnan po natin ma'am yung Waybill ma'am. Sa inyo po kasi nakapangalan. Libuni, lingado Ako mo na din buni. po. Gano'n? Hindi po talaga kayo nag-order ma'am? Ito po. Pero wala po na yan. Surprise! Okay. Happy birthday! Dito tayo ma'am. Dates. Kata po tayo. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Okay, another one. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Nililipot yung pare. Ninervous na po kayo. Happy birthday! Okay. Kumusta ma'am? Nanginginig talaga siya. Palakpakan niya po natin muna si ma'am. Palakpakan niya Grabe siya. naman yung bayadan. Happy birthday! Grabe bayadan niya. Ang lamig pati ng kamay ni ma'am. Iyo, tana, diet. Okay, so hello J-fans and people of the Philippines. Andito na nga tayo sa barangay San Jose Milaor, Camarines Sur. And of course, kasama na natin ang kanina ko pa hinihintay na si Ma'am Josephine Parada. Okay. Dito po tayo, ma'am. And syempre, balita ko, ma'am, ngayong araw po, ito po yung pinakang-espesyal na araw po ng buhay niyo. Tama po ba? Okay. Senior na. Dahil birthday ni nanay, andito po ang inyong pinakapaboritong tagapaghatid ng saya, good vibes at sorpresa sa amang sulok ng Bicolandia. Nandito po ang GFS Petals and Services. Para naman nanay, pasayahin ka. Palakpakan naman ang Yay! Happy birthday! Nilalamig na, dito po kayo, nay. Dahil man niya ako nag-order ngaya kaya. Kumusta po, nay? Kumusta yung prank ni Poster? Pinakabanda ako 35,000. Kanina, J-fans, medyo kinakabahan na talaga si ma'am sa pagsabi ko ng magkano, sabi niya 35,000. At buti na lang ma'am, hindi po kayo nagmaldita sa akin dahil papatulan ko po kayo. Pero joke lamang po yun dahil mabait po ako dahil nga po sa likod ko ay ang mga sorpresang ibibigay sa iyo ng pinaka-espesyal na wow! Pero bago ang lahat, dahil syempre birthday ni nanay, ipapasuot natin ang kanyang sash na may nakasulat lang naman na happy. Dapat pala may ID ng ano. Ipasok niyo po yung kamay niyo dito. Okay, dito po tayo, ma'am. And syempre, hindi lamang nagtatapos sa sash na yan ang ibibigay natin para kay ma'am dahil ngayon, andito tayo para bigyan siya ng mga bagay or items na nasa likod at isa-isahin natin yun, ma'am. Syempre, dahil nakita nyo naman, meron tayo dyan bilao ng kakanin po. Dalawa yan, ma'am. Meron din tayo, ma'am, cake. Mula lang naman yan sa Raffaelle's Cake. At syempre, partneran natin, ma'am, ay yung cake ng Greenwich Pizza. Dalawa din po yan, ma'am. And of course, dalawang chooks to go, ang tinaguri ang masarap kahit walang sosa na all masarap. Okay, and syempre, dahil balita ko may asawa po kayo at gusto niyong uminom, bibigyan din natin po ang inyong pamilya ng red wine. Palakpakan naman po natin sa lahat ng items sa marinisip ni ma'am ngayon. And syempre, meron tayo dyang bubble balloon with Happy 68
birthday, Wawa. We miss you 60 pa lang from... po. 60. 60 pa lang po. Okay, 60 po. Okay, 60. From Venture. Venture po ba yan? Venture. And syempre, ma'am, nakikita nyo ang nasa likod. Ano pong nasa likod? Play money. Hindi po yan play money at mas lalong hindi ka namamalikmata dahil ibibigay yan mismo sa'yo. Pero bago yung hulaan niya po, ilan po kaya yan? Huwag niyo pong bilangin. Sige po, ilan po kaya yan? Habang tayo po. 60,000. May amount, amount. Ilan po? Ilan pong amount? Okay, wag na natin pahabain pa at patagalin pa. Makaka-receive ka ngayon ng fresh bouquet with syempre ang ating pinakang surprise para sa iyo. Ito po ay naglalaman ng not just 5, 10, 15, but 20,000 pesos. At yan po ay pinapalakpak ka. Kaya nga, naisaya na po ang 20,000 at ang fresh roses natin from China Press. Much money na. Magkano po kanina hinihingi ko po sa inyo? 30,000. Okay, so may utang ka na lang ng 15,000. And I know, yung mga nasa likod nyo po, maraming pera po ata sila, mapuputi po sila. May mga pera po naman siguro sila. Pag ambag-ambagan nyo po ang 15,000 na kulang na. And, okay, ibabalik nyo po sa amin. Okay, at syempre, ang tanong ng bayan, kanino po kaya galing ang sorpresang ito? Any guess po? Tabi po kayo sa akin, ma'am. Ano, alam ko. Kay Vincent. Kay Vincent po. Okay. Kay Leslie, sa Leslie. Nasaan po si Ma'am Leslie? Nasa YouTube, nasa Washington po. Okay, tama. Ngayon po na may babasahin po akong letter. Ito po ay mula sa kanya. Okay. Dahil sabi niya, love is stronger than distance. Kaya naman po sa pamamagitan po ng letter na ito, naisip ko iparating ang kanyang pagbati. Siyempre, mensahe na din para sa kanya. Pinig po tayo lang. Happy 60th birthday, Mama. For Wawa. Pasensya na po, harayo kami sa Indo dyan. Nunya na aldaw. Kan pagsilibrar kang sa imong 60th birthday. Napakabikol naman po, nanay. Pero daw, nasa harayo kami. Gusto ako, si Luke, saka si Benchoy, na mapaugma kang unyan sa aldaw mo. Kaya, dahil magparaisip ning kung ano, you deserve everything. At arami na bihira ka maka-experience ning araw kani. Kaya sana maging maugma ka po, Wawa. Salamat pong maray sa gabos na sakripisyo asin pagpadangat mo sa ko, and pati kay Papa, Lolo ko, and chef, lalo na kay Benchoy. Mayo na kaming ibang hihilingon para sa birthday mo, kundi ang maging healthy, makusog at mas mapalawi pa ang buhay mo. Enjoy your senior citizen life. Padangat mi po ika. We love you so much. Marami po ata ang nagbigay ng letter na ito. Sama-sama po sila. And syempre, this letter is all the way from Washington, USA. Ngayon naman po, ano naman po yung masasabi niyo po o reply niyo po sa messages na binigay po sa inyo all the way from US. Kausapin niyo po sila and for sure na naman. Ano magkababayaran? Mama niya kung in-order. Pero bago pa ulit ko pala yan. Yes. Kaya pala sabi ni Bill, may surprise ako ngayon sa ito. Akala ko yun na nito, pagupitan ako yun na yun. May makeover po pala nangyari. Ano man lang, gupitan lang. Thank you lang, salamat sa tita. Natuto nyo daw, natuto na lang. Nag-expect ko na gusto ko. Nag-wish ko ka na pagbulit ko sa tama ang face trainer. Thank you. Bako lang. Choy, Kilo. Si Leslie. Gaano po kayo kasaya ngayon, ma'am? Over. Pero pasensyahan nyo na po at bago po tayo dumating sa kasiyan, pinakabako po kayo ng very light. Pero okay lang po yun. And to clear it all, I am not related with Lazada or yung mga binanggit kong companies. Related lamang ako sa JFS Petals and Services where I am your surprise ambassador. Ngayon naman po, sino-sino po yung mga taong nasa likod nyo po? Scam garo ngayon. Asawa, Okay. kapatid ko. Tawagin po natin ang pinakagwapo niyo pong asawa na kamukha po ni Robin Padilla. Palakpakan. Yes.
Ganon po tatay, the reason why you are here is syempre dahil birthday ng iyong pinakamagandang asawa na kamukha naman, gawin nating bata si ma'am, kamukha niya si Catherine Bernardo. Yung panahon. Okay, ng kapanahunan niya. Tatay, ano po yung message niyo po para kay ma'am? Kay ma'am Josephine. Papasalamat ako. Hanggang ngayon, 16 na siya. Yes. Hindi pa siya nagbabago. Nag-open ako sa iya na agad kong dispensa kung ano pa man na masakripisyo niya sa mga aki, sa kuya, lalo na. Pasensya niya na lang si kung sakaling dahil ko siya na open na bago. At syempre, walang relation or walang relationship na perfecto. Pero ang mahalaga ay patuloy ang pagmamahal sa bawat isa at nagkakaunawan sa halip ng mga pagkukulang. Yun po ang pinaka-importante sa akin. And I am very much happy na makita po kayo. Ikaw ilang taon ka na po, sir? 64 and you are 60. Very happy po ako na true love po talaga kayo. And up until now, namumutawi po sa inyong dalawang pagmamahal. Yan naman, dahil sa pagmamahal na yan, nabuo ang mga batang ito. Pasok po yung mga anak ni nanay at tatay. Si kuya. Pasok po tayo. Biglang nakulan na. Ay, si Jeff. Ayan, andito si ma'am. Ay, si Jeffrey. Dito ka, ma'am. Ayan, balik ka sa Okay. Okay, magsimula tayo kay... Sino pinakamatanda? Alat, inaapod pa. Okay, wala. Sino ang pinakamaganda sa anak niyo, nanay? Ito, siyempre, ikaw na. Dahil siya ang nagbida-bida ngayon, J-fans, tanongin, anong pangalan niyo po, ma'am? Jenny. Okay. Dahil ma'am Jenny ngayon, birthday ni ma'am, may tanong muna ako bago ka magbigay ng mensahe. Kumustang nanay si ma'am? Kung i-describe mo siya gamit ang isang salita, ano si ma'am? Ulira. Yan na. Napakabait man niya. Then, dagdagan mo na yung sinabi mong ulirang ina, anong mensahe mo para kay ma'am? O, yan na. Salamat sa gabos, sa pagkatsaga, sa pagpadangan, sa pag-alaga. Hanggang ngayon di ka nagsasawa sa mga maggabay. Ayan, bako lang para sa mga gabos ng mga akin. Naiyak na sila. Hanggang Ayan And ang... kayo naman, ikaw naman po ma'am, dahil mukhang susuntukin mo na po ata ako. Parang tapang ni mama. Okay, anong pangalan niyo po? Jeka, ang pinapakabait. Ngayon naman po, pang ilang anak po kayo? Pangatlo. Anong mensahe niyo po sa inyong pinakamagandang nanay na kamukha ni Catherine Bernardo? Kung panahon niya. Sana lawigyan pang ano sa media. Pagpasensya, sabisan ng mga pasaway man kami. Na-excuse lang sa mga sa ugali ko. Sana maglamit pa po ang sa iyong buhay. Saka day Hindi ka daw magbabago. Hindi na magbabago yan si ma'am. Siyempre, hindi yan si ma'am. Sabihin man natin 60 na si ma'am. She looks so young and still kicking. Palakpakan natin si ma'am. Ayan. Okay. Tapos na tayo kay Ate Cheka, kay Ma'am Jenny. And siyempre, ikaw naman, sir. Ang tanong ko, ikaw pinakamatanda. Anong skincare mo? Joke. Napakapuputi talaga po nila. Pero, mas, okay, nakaano kaya si sir, kaya napakaputi. Anong pangalan niyo po, sir? Jeff, ikaw po yung pangalan. Okay. Bilang panganay po, ano pong mensahe niyo po sa inyong napagandang na? Parang scripted, ano? Okay. Thank you so much, sir. Pero, ngayon, meron pa tayong nag-iisa. Ang kamukha naman ni, ano, ang bunso, okay, kamukha ni James Reid. Parang pangalan James Reid. Ano pangalan niyo, sir? Leo. Single daw po, sabi ng ating subscriber. Ay, my girlfriend na, sorry kayong lahat. Okay, sa mga manunood ng aming vlog, sorry. Take na si Sir Leo. Okay, Sir Leo, ano po ang mensahe niyo po para kay ma'am? Yun nga, salamat sa all daw na pagpadangan sa mga sa pag-asikaso sa kuya daw. Minsan, puri na kami naman ka. Kami actually. Palagi. Tapos, yun daw, may mga conflicts man. Mas especially sa kayang pamilya. Kasi gupit ang problema. Pag-uurlayan man at i-alok na
thank you ka. Hindi mo kami pinapabayaan daw ang mangyari. And ayun, gabos naman kami may trabaho, di mo pa din kami tiglilingawan. Di mo kami may mga favoritism sa mga. So, ayun. Yan, saka sarap ka sa pinaka-the best na babae sa buong. Ikaw yung pinaka-the best at syempre pinaka-maganda. Parang nagpapalakasan sila J-fans ng kanilang mensahe. Syempre, sino ba naman ang hindi masisigaw may 20,000 ang kanilang nanay? Kanya-kanya yan, Lord. Yes, may kanya-kanya ka. Ayan na nga, J-fans, napakasayang kasama natin ang masaya at syempre puno ng pagmamahal na pamilya. Ang Family Parada all the way here at San Jose, Milaor, Camarines Sur. Malayo man ang isa sa kanilang kapatid pero pinag-uugnay pa rin tayo ng pagmamahal. At ngayon nga, alam kong napakasaya ni Ma'am at syempre pasalamatan na din natin si Ma'am Leslie all the way from US. Ayan! Okay. Kung iniisip niyo po Ma'am dahil nagtithank you na kaya't nagbababay, hindi pa po tayo nagtatapos sa ating sorpresang ibibigay para kay Ma'am. Kaya naman kapit lang sa aming pagbabalik. Alright, so nagbabalik tayo dahil syempre sinasabi ko kanina hindi pa tayo tapos at ito na nga, hawak ko na ang kanyang Raffables cake at syempre para naman maging kompleto ang pagse-celebrate niya ng kanyang birthday, bibigyan natin si Ma'am ng kanyang social na cake. Ayan. So ngayon, hihingi tayo ng tulong sa lahat ng nanonood mula dyan sa likod, kakanta tayo ng happy birthday. Okay, yung pinakamalakas na happy birthday. And 3, 2, 1! Happy birthday to you! Happy birthday to you. Hindi pwede makikain yung kakanta tayo. Happy birthday, happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayun, kayo. Para sa Ma'am, para. Okay, ayaw na sumindi ng ating fountain. Okay. Bigyan natin ng panaklo. Wait lang, saglit lang. Sindihan lang natin ang ating fountain. Ayan na nga, happy birthday po, Nanay Josephine. Palakpakan para kay Ma'am. Alright, so happy birthday po Ma'am. And syempre, mula po kay Ma'am Leslie from Washington, USA, ibinabati niya ang pinakamainit at puno ng pagmamahal na pagbati ng happy birthday. Okay, may letter na po siya. And of course, ang JFS Petals and Services din po Nanay ay natutuwang kayo po ay aming nakilala at nahalugan po ng aming sorpresa. And ipinapaabot din po namin ang aming pagbati ng happiest birthday po Nanay. Okay. Ilapag ko lamang ang ating cake, J-Fans. At syempre, ayan na nga, dyan na nagtatapos ang ating episode ngayon para kay Nanay Josephine. Tabi tayo dito, tatay. Ayan. Kasama pa rin natin ang mag-asawang ito. At syempre, dahil mukha namang mabait ako, baka naman po may pagkain po kayo dyan. Hindi po ako pakainin. Joke lang. Okay, maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta. Kakapasok na nga pumasok na nga tayo sa buwan ng Marso or March. At ang dami-dami pa rin po ng umuulan na bookings para sa JFS Petals. Once again, follow niyo po kami sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, and of course, ang aming YouTube channel. Ngayon, Nanay and Tatay, sama kayo dito. Sige na po, dito tayo. Yung mga anak, sa pagbilang po ng tatlo, magbababay tayo sa ating camera. Okay, dito tayo mag-share. And 3, 2, 1, babay tayo. Bye!